pag-ibig. At tabalungan ni kita ito. Pag-ibig talaga dyan si mama. Ayan, ay kate, ay kate. Hi! Hi, kabakan! Sabi, ginagawa natin kasi may mga kabag-anak-anak ko dyan. Hindi ko pa nakikita, hindi ko pa kilala. So yan, shout out na sa inyo lahat dyan. So, yun, basta yan. Shout out na sa inyo. Yan, bigyan natin video. Uy! Bawal yan ah. Alright mga kurago na, magandang. What? Alright mga kurago na, magandang. Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Alright mga kurago na, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Saan man kayo dako ng mundo, magandang hapon. So ayan, nandito tayo ngayon sa Balatan dahil umuwi ako kagabi ng alas 7 kasama ko si RG. So dito tayo nag-vlog sa bahay natin para isama naman natin yung mga pamilya natin dito. So nakakagulo sila dyan sa loob dahil hinahanap nila yung picture ni Papa, kasi si Papa taga Pulangi Albay. So doon tayo nagtatrabaho sa Matakon Pulangi Albay. Pupunta tayo ng Dumos Academy Pulangi. So tinanong ko sila kung saan banda si Papa doon nakatira sa Pulangi dahil since birth ko hindi ko pa nakikita yung pamilya namin, pamilya ng mga pinsan ko. Hindi ko pa nakikita mga pinsan ko dahil maagang na maalam si Papa, kaya malit pa lang ako na maalam na, kaya gusto ko rin sila makita. Kaya tinatanong ko sila kung saan lugar, anong barangay, tapos anong zone para mapuntahan ko sana. Kaso nagkakagulo sila, hindi nila alam kung anong barangay na saka anong zone pa, hindi na nila alam. So hinahanap nila yung picture, hindi na rin nila mahanap. So yun, sa loob nagkakagulo sila. So punta natin. Yan, ulit tayo. So ayan na. Nakita na. Hindi ba? Ha? Ayaw na. So hinahanap nila yung picture ni Papa kasi yun nga, asan? Agkong is tapos pag-ibig. At tabalungan ni kita ito. Pag-ibig talaga dyan si mama. Ayan, ay kate. Hi! Yan. Hi, kabakan! Sabihin mo, pakisubscribe ng Uragon Official. Di ko na rin nasa sayo danman. Pa-discard ng official ng Uragon. Yan, Uragon. I love you all. Yan. Pamilya ng mga Oragon. Oh, yan. Kami ang mga mahirap na mga mababait. Uragon. Yan, hinahanap yung ID ni Papa. Tapos Di ko nahanap yung ID ng papa namin. Ini ba picture? Oo. Iyan ang papa. Tulungan niyo po kami mahanap yung bayaw kong taga Pulangi. Albay. Hindi ang Pulangi sana pala. Pulangi. Ito yung picture. Naghahanap ko po ang pamangkin ko. Nahanap ko yung kamag-anak ng pamangkin ko po. gobernador. Nahanap po namin yung mga kamag-anak ng pamangkin ko sa Pulangi po. Ayan. Kung sino man po nakakakilala sa hindi si Kuya Makayan. Comment. Ito pala Ayun ang po siya. Ito pala yung Pulangi. Ito yung picture niya. Hindi Papa yan daw. Yan, sa Pulangi Albay nakaano sila. Bali sa Pulangi Albay yung mga kamag-anak ko. Mga kamag-anak ko dyan, pero di ko alam kung saan banda. Saan banda ang ating hinahanap. Kasi pupuntahan ko yung pag maano ko yung puntahan ko. Lumikot naman tayo. So, subukan natin puntahan ko, puntahan natin. Kaya, nakita na? Abi, asukuri. So, ang daming dinit nito. So, ganyan nangyayari kapag walang lalagyan ng maayos na
ano na pang ano sa mga importante. So, Ano ini? nagkakahalo-halo lahat. Ano yan? Delfin Makayan. Domendore. Roas. Domendore. Roas. Salve ba tayo? Ah, sa man nag-sort ka ni. Ano? Bet. Si ano ate lang ganyan. Bit Barcelona. June. June. Tama siguro yan. So ayan. Wala po kami nakikita rito. So habang Hapon. hinahanap nila, punta tayo ng dagat para maglibot-libot. Kontak ni Ate Jenny. Maglibot-libot tayo doon kung makapagpasyal man lang. So tara. Punta tayo. So ito yung ating alaga, service. Yan. Proceed. Alright. Yan, si Bibi. Kuya Gas. Yes. Hi ka, hi. Nga. Hi. Alright. So, punta tayo ng dagat. Punta tayo sa dagat. Ah? Dito tayo. Huwag kasama. Huwag kasama doon. Ayun natin yun lang. Yan o. Alright. Oh, kumaway. Dito tayo. Tara. Sumasama yung ating anak. So, huwag ka sumama, Bibi. Huwag ka sumama. Doon ka lang. Pagdalan tayo ni Mama. Tara, dito sa loob. Tara. So, right mga Oragon. At tinanong natin yung anak natin kasi gusto sumama. So, Pip. Hi ka. So, yan. Tayo ng dagat. Para mapaglikad-lakad. Pero tao, may mabakaltabi. Hindi naman pala nagtaranggalan nga kang ano eh. Yun. Kasi nag-apply yun sa akin yung trabaho kasi ang tanggalan. Tapos natin yun. Right mga Oragon, nakadakad tayo dito sa atin sa barangay Luluwasan, Malatan, Kamsur. Tayo. Yung oras na, mag 5:22 na ng hapon. So lakad-lakad lang muna tayo mga Oragon. Puntang dagat para makita natin kung anong itsura ng ating karagatan dahil sa madalas na pag ng ulan, buro bugso, so magkaroon ng ansyo, so malakas yung alon, tapos ilang araw natigil yung mga lalaot natin, so natigil. So tingnan natin kung anong itsura ng ating dagat. So right now, okay. Emotional damage. Alam tayo sa dagat. So medyo may kalayuan din. Ayan. Dito tayo. Medyo mainit pa. Medyo mainit. Medyo mainit pa yung aming karagatan ngayon dito. Hapon na pero yung sikat ng araw dito nakatapat sa atin. Medyo mainit pa. Ayan, yung dagat. So right. Ito yung ating barangay Luluwasan. Ayan, dito tayo. Ang ating karagatan ay medyo marumi. So yun ang problema namin ito mga orang pag tuwing yan nga mabagat, tapos tuwing masamang panahon kaya nangyayari yung mga daming kalat to. So pakaraw pag ganitong tapos pa lang ng masamang panahon sa atin ito yan naging itsura oh. So sindumi, grabe to. Kaya makaroon dumi. Wala, hindi makapagligo dito pag ganito ang itsura ng dagat. Ayan.
Oh. Ito grabing dumi niya, oh. Masyadong marumi ang karagatan ngayon. Ito yung sikat ng araw. Ayan. Ayan. Labog na siya. So, grabe ito. Buntul-buntul ang, ang kalat. So, you're right mga Kuragon. Ayan. Makapunta rin tayo dito sa dagat ngayong araw na to. Kaso hapon na. Napunan tayo. Yun yung yung Boreas Island. Oh. So, yan. Diyan pupunta yung mga vlogger ng mga idol natin dyan. Katulad din Idol Japper Sniper. Diyan. Doon sila pumupunta. Yan ang inspiration natin sa mga pag-vlog natin mga Kuragon. Yan. Right, nakita natin yung dagat. Medyo marumi. Marumi. Tapos yung medyo malungkot yung ating mga mag-layout ngayon dito dahil nga sa kadahilanan na maalon pa. At siguro nakaka-layout na rin sila kaso kunti pa yung nahuli ng isda dahil sa malakas yung alon. Mahirap maglambat ng isda. So yan. Napakita rin natin yung ating karagatan. Yan. Ating dagat. Yan. So yan mga Kuragon. Mabalik na naman tayo sa Miyerkules ng Martes ng umaga. So babalik tayo sa Matacon project. So balik naman tayo doon kaya pinapahanap po sa kanila yung picture ni Papa at saka yung barangay kung anong barangay nyo para sakali sanang puntan ko yung kapamilya ko man lang kahit makilala ko man lang sana dahil almost 30 years di ko pa nakita ang ating mga kabarangay mga mag-anak ni isa di ko pa nakikita kaya pinapahanap sa mga sa mama ko so yun kakagulo sila doon so ayaw muna natin doon balikan natin maya pagkat so dito sa amin mga Kuragon pag ganitong oras maganda tumambay dito dahil nakarelax kumbaga yung stress ka tapos kung tayo sa tabing dagat malanghap yung hangin yung sariwang hangin malanghap so nakaka-relax ng ng isip natin nakapag-isip tayo ng maayos kung anong dapat gawin natin sa pangaraw-araw ngayong hapon kung anong dapat gawin natin sa loob ng bahay at kung ano dapat ang gawin sa mga sunod pa so, kasi nakakawalang rin to nakaka-relax kasi ang hangin dito. So yun nga lang, malagkit sa katawan ng hangin kasi may halos siyang alat. Tapos pag ginapin mo yung katawan mo, so medyo malagkit. Medyo malagkit yung ating katawan yan. Pero nakaka-relax. Pag ganitong oras. Relax ka talaga. May tao sa kabila right now ito na tayo po para relax lang muna tayo tingin sa malayo tingin tayo para para relax lang tayo Guloy! Guloy na kaya! Uy! Bawal yan ah! Yan, makaway kayo kaway oh. Ayan. Nagulat sila, nagulat. Nagano sila tiktok, tiktok, tak, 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 tak. Nagulat na. Alright. Kasi dito yung tambayan ng mga yung mga kabataan. Yun nga, palupog nga, magandang magandang yan. So, uwi na tayo. Tingnan natin kung anong nangyayari doon. Kung nahanap na nila. Alright. Dito tayo. Punta natin.
Ano, nailing na? Ha? Asan? Ah, yan. Santa Rosa po. Oh, hi ka, hi. Kaya mga hospital na Hi. si Papa din. Hi ka. Di man yan ang hospital. Santa Rosa. Yan lang. Santa. So, yan. Hindi nila manap yung ano, yung... Saan nga to? Sa... Ano parang ka naman? Pulanggi. Pulanggi. Yun. Sa mga taga-Pulanggi pala dyan, ayan. Kung sino man nakapanood ng taga-Pulanggi dyan. Ayan. Family Makayan. So, taga dyan yung ating ano, taga dyan yung ating papa. Kung sino man nakapanood dyan sa Pulanggi, sa ginagawa natin na kasi may mga kabag-anak-anak ko dyan. Hindi ko pa nakakita, hindi ko pa kilala. So yan, shout out na sa inyo lahat dyan. So, yun, basta yan. Shout out na sa inyo. Yan, hindi na natin video.